Pagod ka na sa buhay, no? Pagod ka na mag-aral? Sasabihin ko sa'yo. Kapag napagod ka, pahinga ka lang. Huwag na huwag kang susuko. Magpahinga ka lang. Tapos, laban ulit. Dahil yun ang totoong Pinoy. Kung gusto mong umiyak, iyak ka lang. Iyak ka lang. Okay lang yun. Oo. Basta huwag kang susuko. Tandaan mo yan. Okay lang talagang umiyak. Para gumaan yung nasa puso mo. Iyak ka lang. Tapos, bangon ulit. Tapos laban. Dahil ganun ang buhay. Andito lang kami. Magpapagaan ng nasa puso mo. Tandaan mo yon. Hindi lahat ng Pilipino naghihilaan pababa. Nandito pa kami. Tutulong para sa'yo. Para mapagaan yung nasa puso mo. Okay? Smile ka na dyan. Gusto mo ng hug? Hug kita. Lika. Love you and love yourself. Welcome to my YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, make sure po na mapipindot mo itong subscribe at click the bell button at piliin mo po ang all para palagi kang nabibigyan ng notifications ng panibagong video ni Ohregine JpnTagLish YouTube channel. Just a quick recap. Tinapos natin noon na karaang compilation ang a, ka, sa, ta, line ng hiragana chart at ngayon naman ay tatapusin natin sa na line para makumpleto na natin ang a, ka, sa, ta na hiragana chart. Let's go! Na 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4. Ang standard natin, itong native Japanese book. 1, 2, 3, 4. Which is the same dito sa calligraphy ng Jisho natin na application. Dahil itong arrow sa third stroke ay nakopya niya. Alright? Kapag sakaling may mababasa kayo na ibang stroke, gaya nito, 1, 2, 3, 4, ay na pa rin ang tawag dyan. Ay na pa rin ang basa dyan. Pero syempre, isa lang ang standard natin. Ito lang, di ba? Yung iba naman, dumudugtong itong 1, 2, 3, 4. Na pa rin ang basa dyan. Gaya ng sinabi natin dati, iba-iba ang stroke, pero isa lang ang standard natin, alright? Pictographic. Ito yung picture na po pwede mong ma-memorize. Mas mabilis mong ma-memorize yung character kasi pinipicture niya yung character sa isang picture. Ito halimbawa sa na. Nut, isang tao, tapos isang tali na nakanut. Ni. Mapapansin ninyo, matigas palagi kapag binibigkas ang karakter ng isang Japanese character, no? Oo, tama yon.
Kasi yun ang uniqueness nila. Yun ang pagiging unique ng character ng Japanese characters. At ang uniqueness naman ng sa atin ay soft lang, malambot lang. Parang a, e, i, o, u, ka, ki, kakeki, koku. Pero pagdating, yun ang uniqueness natin. Pero pagdating dito sa Japanese characters, ang uniqueness niya naman ay a, i, u, e, o, ka, ki, ku, ke, ko. Diba? Ayun ang difference at ang uniqueness. Dito kay Ni, meron tayong 3 strokes. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nag-start siya ulit dito sa left. 1, 2, 3. Pero dito sa calligraphy, napansin mo dito sa standard native book natin, wala pong quit dito. Walang lawit dito sa second stroke. Diretso lang po iyan. At please observe the base. Etong si stroke 1 at stroke 3, hindi po sila masyadong pantay, ne? Sa base, medyo iangat mo ng konti si stroke 3. So far, wala pa naman ako masyadong nakikitang ibang stroke ng Ni aside from this standard book and this from calligraphy ng application natin na Jisho. Pictographic ng Ni. Ibig sabihin daw, ang ideology ay yung tuhod ng isang tao. Nu. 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 2 strokes lang po ito. Maraming cursive. Marami kang nakikitang paikot-ikot pero 2 strokes lang po ito. 1, 2. 1, 2. Nu. Parang buntot ng aso, no? Itong dulo, buntot ng dog. Parang buntot ng dog. Okay? So far, wala naman na din akong ibang napapansin na sulat ng nu na hiragana as except for this. Kasi ito inartehan niya lang ulit yan, no? Gaya ulitin ko, inartehan niya lang ulit yung pa-curve na yan. Ito pa rin ang standard natin, diretso lang. At observe the height. Dito sa first stroke at kay second stroke, oo, hindi sila masyadong pantay, no? Hindi sila masyadong pantay sa level. And meron silang intersection dito. Huwag mong masyadong ilalapit ito, halimbawa nito. 1, 2, 3. Huwag mo silang masyadong paglalapitin dito. No? Mali yun. Pero kung makakita ka man ng ganyan, makabasa ka naman ng ganyan, no pa rin ang tawag doon. Okay? Kaso nga lang, hindi siya pasok sa standard ng Japanese characters. Pictographic ng nu ay chopsticks tapos noodles. Noodle held by chopsticks. Ne. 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 2 strokes lang din po. 1, 2. 1, 2. Okay? 1, 2. Slowly but surely lang ang gagawin mo since wala naman talagang nagsisimula ng magaling, kaya kahit slow motion mo lang munang maisulat yan habang nagpa-practice ka. Kasi for sure, habang pinapractice mo ng pinapractice, bibilis ka din ng bibilis. 1, 2. Alright. Standard stroke. Yes, tama naman. At itong point na ito, wag mo silang pagpapantayin, okay? Medyo i-overtake mo ng konti dito sa pagka-stroke. Sa point na ito, medyo i-overtake mo sa point na ito. Okay? Please observe this.
And yung floor, please observe the floor. Pictographic ng ne ay yung isang tao na nangingisda ng malaking fish. No. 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 One stroke lang po. No. No. Meron yung ibang nagsusulat, masyadong payat or masyadong bilog. Ito yung standard natin. Yung ganyan. Ito, idikit mo yan dyan, okay? Ito, mag-imagine ka na. Ito, kailangan nakadikit yan. And, medyo papasok siya. Meron din yung iba, sobrang liit nito, ng bilog niya sa loob. Yung saktong katamtaman lang. Ayan, sobrang naman nito. Kumbaga wala siya sa center. Ito kasi nasa center, di ba ne? Ito nasa gilid. Ipsi-center mo siya. Kaya mo yan. Pa-practice mo lang. Yung iba nakakapagsulat ng ganyan. Nagmumukhang number 9. Hindi po yan, no? Observe mo yung floor. Hindi naman sila pantay, pero wag mo naman masyadong i-exage ng ganito yung floor nila. Masyadong malayo. Masyadong split apart. Kaya mo yan. Ulit-ulitin mo lang hanggang sa maging consistent. Okay? Pictographic ng no. Signage ng no smoking. Ito na yung bonus na ibibigay ko para mas ma-enhance mo pa yung pag-practice mo ng reading and writing. At ito ay ang vocabulary. I-practice mo dyan ang salitang inu, sa Tagalog, aso. Sa English, dog. Nas. Sa Tagalog, talong. Sa English, eggplant. Niku. Sa Tagalog, karne. Sa English, meat. Neko. Sa Tagalog, pusa. Sa English, cat. Nuno. Sa Tagalog, tela. Sa English, cloth. Mag-ingat ka sa pagbigkas. Huwag mong masyadong tigasan, mag-iba meaning niyan. Nuno, hindi nuno. Basta ang rule, kapag isang karakter lang ang binabasa mo, matigas. Pero kapag nakakabuo ka na ng word, meron yung titigasan mo sa huli, pero meron din yung kailangang soft sa huli. Di bali, pag-aaralan natin yung intonation, konti-konti, basta maging observant and vigilant ka lang, ne? Ne. Meaning, okay ba? Sa Tagalog. Sa English, is that okay? Akala nila kapangpangan ako kasi expression yun ng kapangpangan, ne. Pero Japanese term ito, nang ibig sabihin ay kino-confirm ko kung okay ba? Is that okay? Ganon. Ne, minasan, otsukaresama deshita. Gambate kudasai ne. See you on my next video.